Hello guys! Welcome sa Legers Vlog sa YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, and Twitter. So ayan po, dumating na po yung package natin sa Amazon. At ito na nga po ang Amazon Fire TV Stick 4K. Nakikita nyo naman po. Ayan, ang harap, sa gilid, ito yung naman sa likod, at sa gilid. Ayan, so dito yung sa baba. Okay, dahil sobrang excited, natanggal na po natin yung sticker. At ito na nga. Taran! Okay. So, meron ditong ano natin. Yan po. Ang Amazon. Ito yung latest nila ngayong 2024. Okay. So, nandito po yung stick na ba to? Yung remote. Okay. So, yung stick. Okay. So, ayan po yung Fire TV stick. Ayan po yung itsura niya. Dito yung charger ba yan? Okay, HDMI. Alright. And ito naman yung ano ba ito? Okay. Oh, ito yung charger. Ayan. Micro USB pa rin. Tapos yung USB-A. So, ayan. Para ma-charge. And then, ito na yata yung remote. Okay, ito na nga. Ang remote ng Amazon Fire TV. So, nakikita nyo, ayan. So, merong Alexa button, tas power button. And volume, back, menu, settings, play, fast forward, rewind, TV, mute, Netflix, Prime Video, apps, Amazon Music. Ayan po. Dito ay may battery na ba? Tingnan natin. Okay. So, nilalagyan ng battery, dalawang AAA yata to. Ayan. Tingnan natin yan. Ayan. Ano pa? Ito naman yung ano ba to? Oh. Ayan na nga. Battery. AAA. Bah. Amazon rin. Amazon Basic. Ilagay na natin. Paano ba ito? Sabi yung positive. Okay. Tapos, ang charger. Dito. Amazon. Yan. Parang yung charger lang ng ano ka. Tablet na Amazon rin. 5 watts siya. 1 ampere. Okay. Ano pa? Ang warranty. Sorry. Nashik ako. Warranty information. Ayan. Tapos ito naman yung USB. Ay, HDMI. Yan, converter. Okay. So, dito. Kung sakaling hindi pwede doon, at least meron siyang connector. So, yun lang. Maraming salamat. Again, subscribe sa YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, and Twitter. Legers Vlog. Bye-bye!